Hey! What's up mga kabalen? Nagbabalik na naman po si Kuyang Carding. Masyado akong excited ngayong araw na to dahil pupunta tayo sa grand opening ng mini restaurant ni Boss Chef Lorenzo. Kaya nandito tayo ngayon sa San Fernando. Matatagpuan to sa Sindalan. Malapit lang to sa intersection, guys. Ngayon ako pa lang ang pinakauna dito. So ako pa lang ang unang-unang makakatikim ng Pops Chicken ni Boss Lorenzo. Ayan. And shoutout nga rin po pala sa akin na sponsor kay Boss Kelbs Magtoto, Kel LVNM Clothing. Ayan. Punta na kayo sa Lazada. Makakamura kayo nito. Ang ganda nito. Okay, dyan lang kayo. Huwag kayong maalis, guys, ha. Samahan nyo kung mamaya. Alright. Guys, ngayon nandito na nga tayo sa pwesto ni Boss Lorenzo. Sakto-sakto nagre-ready pa lang sila ng mga gamit. So tayo talaga yung unang-una makakatikim ng Pops Chicken ni Boss Lorenzo. So okay na, ready na guys. So matatagpuan lang to sa may Sindalan. Malapit lang to sa may intersection sa Jollibee tsaka yung Pure Gold. Ayan, tabi lang nung ano nga ba ito? St. Anthony Drug. Ito lang to, makikita nyo guys. Ayan, nasa daan lang to guys, no? Kaya pwede kayong tumawag or mag-message kay Boss Lorenzo para pag pick up kayo ng mga order nyo. Pwede yun guys, kasi tabi lang siya ng daan. Guys, nandito tayo sa kalagitnaan ng daan. So sa lahat talaga ng pwede magpa-deliver or gusto mag-order, dadaanan nyo lang siya dito guys. So pwede kayong mag-text, mag-message kay Boss Lorenzo, tapos pick up nyo na siya dito. So napakadali talaga guys. So sa lahat po ng gustong mag-order, mag-message nga lang po sa 0936-646-8857 Globe Smart 0998-957-0802. Ayan, and punta rin po kayo sa fan page sa Facebook, Rap sa Pops. Ayan, makikita nyo na doon guys. Pwede na kayo mag-order doon. Tapos pwede nyo na siyang daanan lang dito guys, kasi nasa daan lang. So guys, ngayon ito, kung napapansin nyo, marami ng mga tao dito. So marami ng mga nakapark dito sa labas, pati doon sa gilid. So waiting na lang doon sa order nila. So ayun na nga guys. Dahil inabot na tayo ng anong oras doon, tsaka sobrang dami na nag-order. Pinalampas ko na muna yung order ko. Total babalik naman ako mamaya. So, kailangan ko na kasing umalis doon dahil may klase pa ako sa gym. Sa Red 7 Fitness Gym sa may SM Talabastagan. So, yun, after ng klase ko, babalik ako mamaya para ituloy ko ang aking vlog. And syempre, para matikman na rin natin ang chicken ni Boss Lorenzo. Ayan. So, tama-tama guys, magpapapagod muna ako sa gym. Para pagdating ko doon, gutom na gutom ako, and para ma-solve and maubos ko yung isang order. Pero guys, kanina
napansin ko lang yung chicken, sobrang alalaki. Hindi siya yung maliliit. Para ka rin kumain sa America. America? American size. American size siya. Hindi ako nagbibiro guys, malalaki sila. Kaya yung lalo na ngayon, yung 5 pieces mo magiging 6 pieces. Kaya sulit na sulit yun. So mamaya ang kukunin ko yung 5 pieces plus 1, so 6 pieces siya. So yung tatlong flavor mamaya matitikman natin yun. So abangan nyo yan guys. Magpapagod lang ako, wait lang kayo dyan ha. Ayun, wrap sa paps. Wrap sa paps. Wrap sa paps. Ayan, chicken ni Boss Lorenzo. Wait lang kayo ha. Mamaya babalik ako doon, promise, pagtapos ng klasiko. Ayun guys, see you later. A few moments later. Guys, nakabalik na ako dito galing sa SM Talabastagan. Sakto pagbalik ko dito, nandito na yung mga boys. Ayan. Ayan, that's good. The chef, oh. Mula kanina pa to guys, mula kanina pag-alis ko hanggang pagdating ko ulit dito, ayan, busy na. Hindi na wala nang time para bumati sa mga kaibigan. Ngayon guys, mamaya susubukan natin. Kasi yung order ko kanina pang 3 PM eh. So na-cancel kasi ang dami kasi kanina. So pinabaya ko na kasi total alis naman ako. So ngayon, titikman na natin guys. Ayun, diyan lang kayo guys ha. Yun na nga guys, nagbabalik na naman tayo dito. So finally, ito na yung order natin. Mula 3 PM, nakuha ko na ngayon. Kasi kanina, marami nga bumibili. So, hindi ko na muna kinuha yung sa akin. Nagturo muna ako dun sa SM Talabastagan. Then after nung turo ko, bumalik na ako dito. Sakto-sakto, pagod tayo ngayon. So, titikman natin ngayon yung tatlong flavor. Yung buffalo, yung classic, tsaka yung teriyaki. Galing talaga ni Boss Lorenzo. So guys, dyan lang kayo. Ulitin ko guys, nandito lang to sa may Sindalan, malapit sa may Pure Gold. And mag-open siya ng 3 PM hanggang ngayon. Anong oras na ngayon? No? 10 na. Pero dapat 8 lang to. Pero dahil nga doon sa daming bumibili guys, siyempre sayang naman. Tsaka grand opening ngayon, kaya pinagbiligan muna ng 2 oras. So ngayon, ito na guys. Ito na yung hinihintay natin mula kanina. Sakto, pagod tayo guys. Diyan lang kayo. Bago natin tikman yung chicken ni Boss Lorenzo. So kami na lang natira dito. Sila Boss Kimpi. Ayan. At sila ang atin na magigiting na mga chef. Ayan. So guys, sigurado to kasi mga chef talaga sila. Kaya punta na kayo dito guys. Malapit lang to. Pwede kayo tumawag. Sinabi ko na kanina yung number, diba? Tsaka yung Facebook page niya. Ayan. So pwede kayong mag-order na doon. Tapos daanan nyo lang dito. Ready to pick up na. Ayan. Eto na, titikman na natin guys. Hosting. Hosting guys. Tito, anong nito? Ito, anong flavor nito? Buffalo. Ito yung buffalo. Ito yung buffalo. Tapos ito yung teriyaki. Tsaka guys, yung size ng chicken, hindi siya tinipid. Talaga napakalaki, solid yung laki niya. Ayan, sulit yung bayad niyo dito guys. Ibang klase talaga. Ito gagawin natin na. Masarap talaga. Kukunin natin yung timpla nito kay Boss Lorenzo. Tapos ipapirate natin. Magtatayo kami ni Boss Kimpi ng ganito rin. Kung ibibigay ni Boss Lorenzo. Pero grabe solid. Tapos sakto-sakto.
San Mig Light. Ito talaga terno guys. Ito guys, yung buffalo, may pagka-spicy siya. Pero sakto lang yung pagka-spicy niya. Hindi siya ganun kagrabe. Sakto-sakto yung lasa guys. Tsaka yung presyo niya, pasok mapasok talaga. Meron din ako binibilan nito sa may bandang Angeles. Pero yung price niya masyadong mataas. Tapos yung lasa, mas matindi naman yung lasa nito. Kaya dito lang, malapit lang naman yan eh. Kung nasa Angeles ka, madali lang, straight lang. Walang traffic dito. Punta lang kayo dito guys. Tawag lang kayo, mag-message lang kayo. Tapos ready to pick up na. So guys, sir niya, buffalo. Ngayon guys, try naman natin yung teriyaki. Ang ingay ng truck. Nagbabawal ko na yung truck dito. So ito naman, titingnan naman natin kung ano lasa nito. Teriyaki talaga, Japan na Japan siya. Parang yung kinakain ako yung nasa Japan ako. Yung lasa niya, ganun na ganun. Ano kaya yung sikreto talaga na yun? Pwede ba malaman yung ingredient? Pwede malaman. Meron siyang secret ingredients. Tatayo sana kami ni Boss Kim. Kukunin namin yung ano nito. Solid guys. Samahan na rin natin ang mainit na San Mig Light. Pero lalagyan natin ng yelo. Oh guys, terno to. Pang pulutan, pang ulam, pang merienda na rin, pang almusal nyo, pwede to guys. Kasi ilang pieces na to eh. 1, 2, 3, 4, 5. 6 pieces na to guys. So mga ano na to, 6 person na to. Malalaki. So kahit makailang kanin ka pa, pwede na yung isang chicken. Kapay. A few inches later. So yan, ayun lang. Nagbabalik na naman po tayo. Ngayon kasama natin si Boss Kim. So dahil kami lang yung matatag talaga, kami lang yung naiiwan dito. Yung mga boys, nag-ialisa na sila. So solo namin ngayon yung table ni Boss Kim. Anyway, Boss Kim, ubus na. Ubus na. Ano masasabi niyo, Boss Kim? Very good. Very, very good. 100% talaga. Ano to ha? No budol to ha. Walang budol-budol to guys. Masarap talaga. So ayan, kami ng dalawa. Tapos umiinom kami. Busy pa si Boss Lorenzo. Yung mga chef natin, busy pa sila. Pero guys, sulit naman yung pagod nila ngayon. Biruin mo, 3 PM pa lang nandito na kami. Nag-aayos na. Hanggang ngayon, anong oras na ba? 10 na guys. Pero still meron pa rin na mga taong bumibili. Kaya guys, kung malapit lang kayo dito or nasa Angeles man kayo, meron silang delivery. So pwede kayong mag-message sa kanya. And also doon sa number, tsaka doon sa fan page nila sa Facebook. Pwede kayong mag-message doon, tapos i-deliver nila sa inyo. Kaya try nyo na to guys. So gusto nyo sa kanya, sa akin meron pa. Okay. Okay guys, bali nandito na po sila chef and si Boss Lorenzo. Boss Lorenzo, kumusta po yung grand opening nyo ngayon? Napakasaya. Masaya kami sa mga sumuporta. Pagod pero worth it yung nangyari today. And for us, we consider it successful ang grand opening natin ngayon. Yan.
Sir, about naman doon sa mga pagre-ready mula kaninang umaga kasi 3 PM pa lang nandito na tayo no? Actually, dapat yung opening natin is mas maaga, di ba? Pero nag-adjust kami ng nasa afternoon like 3 o'clock PM. Pero yung expect namin sa 3 o'clock PM, hindi mauubos yung paninda. Pero tignan mo, ilang oras na kami nagtinda. Actually, parang 820 pieces ata sold out for today. Talagang meron pang umu-order. Pero hindi na namin natanggap dahil nga wala na kaming manok. So kailangan namin ng matinding magpe-prepare niyan bukas. Yun, ayos, para ayos. makapag-open ulit. Ayos. Sir, about naman doon sa pagod, ano ba? Sulit ba yung pagod natin? Okay sa akin yung pagod, sakto lang. Pero yun ang gusto ko yung yung maraming customer, maraming bumibili. Masaya kami nagtatrabaho rito, tapos yun, enjoy lang. Kung ano yung binigay sa amin na customer, pagsisilbihan namin sila sa abot ng makakaya namin. So yun, sana pumunta kayong lahat. Salamat. Boss Lorenzo, paano ba makapag-order yung mga ibang client natin? For example, nasa Angeles area o bandang San Fernando na? Inaayos pa namin for deliveries, pero definitely mga taga San Fernando, abangan nyo, malapit na, meron din kaming delivery sooner. Ngayong mga days na to, mga araw na to, abangan nyo, magkakaroon kami ng delivery. Malay natin bukas may delivery na. So makokontak nyo kami through Facebook, Facebook page, search nyo lang is Pops Buffalo Chicken. Sigurado lalagay ni Tito Koyang Carding yung link dyan. And then pwede kayo mag-order doon. Meron din kaming contact number, pa-flash na lang natin dyan. And then yun, reach out nyo lang kami, and kami na mismo lalapit din sa inyo. And dun sa mga specialty nyo, ano ba talaga yung pinaka-specialty nung produkto natin? Mainly tayo sa Buffalo Chicken. We're specializing fried chicken with different flavors na not just your ordinary fried chicken. Ika nga, mapaparap sa Pops ka sa sarap. So guys, ngayon na nagtatapos ang aking vlog. So ngayon, papaalam na po kami. Ayan, kasama ko si Boss Lorenzo, ang matinding chef dito. And si Boss Kimpy, ang ating mga kapatid. Ayan. So, sulit naman yung grand opening natin. Sulit, Okay, sulit talaga kasi akalain mo 3 PM yung order ko, ngayon pa lang ako nakakain. Kasi nga sobrang dami. So, nag-ano na ako. Total naman, naalis naman ako. So, ngayon na lang kasi pupunta rin yung mga boys. So guys, please follow yung page ni Tito Lorenzo, Pops Buffalo Chicken. ayan, tapos pwede na rin kayo mag-order doon. Pati yung number na binigay ko sa inyo kanina, message lang kayo or call, tapos pick up lang kayo dito, ready na. Hindi na kayo kailangan magtambay, or kung gusto nyo kumain dito, pwede rin. Pero yun nga, kung gusto nyo umorder, dadaan lang kayo dito, tapos iuwi nyo na. Yung taga Angeles, malapit na kasi magkakaroon sila ng delivery. So ayun guys, please punta kayo dito, i-try nyo. Sigurado mapapasarap kayo. Okay? So Koyang Carding, love and peace. See you mga Pops. Bye mga dudong.